yung Meet with Lola Brenda. Nanonood ko sa YouTube chat na YouTube. At parang mag-BFF na kami, nagaling na kami sa cell center, nag-resumes na kami, nag-chat na kami. Hindi kami makakaliwalay. Anak. Yung ano ko, isang food ko, i-open mo ba? Yung sa'yo, kahit mo ito. Anak mo si nag-order ako ng ano, parang chocolate cake. Uy, si Pinky! Hi, Pinky! Ikaw pala yan! Dali, halika dito! October 1 kita tayo! Nag-order ako, Pinky, ng chocolate. Ano, smoothie. Pinky, si Lola Duca. Ano, taga Las Piñas din. Kapitbahay ko lang din siya. Hello! Shout out! Sis Pinky. Pinky Georgia. See you October 1, Pinky. Pinky, share mo sa group natin. Masyado itong ano. Opo, excited na po ako. Nakikita kami sa ano eh. Nakikita kami sa October 1. Ibibig ko na lang. Sige. Ayun. Share sa ano. Thank you. Thank you, Pinky. Hello, saan po yan, Manang? Opo, excited ako. Hello, Pinky. Ang tamis, Pinky, ng kinakain namin. Hindi ko gusto. Pinky, anong gustong gawin ni ano? Anong gusto mong gawin ni ano? Ni Lola Duca? Gusto mo siya kumanta? Gusto mo kumanta siya? Gusto mo siya kumanta? Kumanta mo. Ano ba ng kadyo? Mahabang ka saan? Hello po. Tamis. Kain din. Hindi ko gusto. Kaya? Saka ng tubig? Ay, hindi ko tayo. Kasi pala yung ads. Nililipat ko na naman sa mga. Nabigyan ko sa mga. Ayun. Ayun. Yayamanin si Madam. Yayamanin sa masundalo. Mayaman sa sundalo. Mayaman sa ninja. Ito. Masarap. Ito hindi ko kaya. Ang tanis na siya. Pinky, ang tanis na siya. Sa'yo na lang daw yan, Pinky. Pinky, sa'yo na lang.
nyo, Pinky, limit ko rin si, si Rosaline Amiliano. Ano ginagawa mo, Pinky? Bakit ka nakatambay? Ano gagawin mo? Takaw kasi. Kakakain lang namin ng halo-halo doon sa isang mall. Tapos, uwi na sana ako. Then, ihatid daw niya ako hanggang yan. Hey, kaka-baby, halika na. See you sa October 1. Oo, parang coffee place dito sa Las Piñas. Ang pangalan ng coffee place is Coffee Project. Coffee Project ay billion siya. Ayan na. Hindi masarap. Masyado matamis. Lalabas ko. Bakit? Lalagay yung ko ba nila? Sige, Pinky ha, mag-overnight ka doon. Magpaalam ka sa parents mo, overnight tayo doon ha. Wala akong gagawin sa isang week. Hindi ka mag-overnight. Japatan din mga yun. Alam mo kung sino naka-BG? Si Lola Duca rin. Pinky, i-forward mo kay FetchJu. FetchJu TV. Para siya. Mag-BG siya. Mamili ka daw. Mamili. Namili ko na lang kung mare. Okay. Ay, inalis mo agad. Ha? Inalis mo agad. Oo. Nag-submit ko. Ah. Uy, may 5 may shop na 5 na Nega. Ay, naku. Gimana ako? Okay naman. Pinky, anong gagawin natin, Pinky? Kukulang kayo. Ano kayo, magkantahan kayo doon sa... Oo, magdadalahan kami. Dapat meron kayong karaoke na yung protocol. Magdadala tayo. Magdadala ako. Magdadala si Bong. Bong Marquez, shout out. Magdadala ka ng video kaya. Grand reunion. Grand meet up. Uy, anim na. Hindi lang. 6 million, hello. Oh, 5 million, hello. 5 million people, hello.
naman, makikita kayo nila Manang Edit. Marami daw kayo eh, no? Pwede lang ako pumunta dun eh. Medyo malayo kasi sa amin. Saan ba yun? Saan ba kayo nagbibili? Hotel daw kayo eh. Hello, may Amparo. Shout out. Ano po siya? Ano din siya sa counter? May binibili lang si Manang Edit. Opo, marami. Yung mga eh. Kaya nga ako yung Manang Edit yan. Sige po lang. Medyo malayo-layo na dito sa amin. Pero nang meeting place, oo. Ang saya-saya naman. Tapos mag-collab kayo. Magkakain daw siya ng anyway, ng accommodation. Para kahit kung tayo matulog, okay lang. Overnight. Shout out, Kaagaw TV Ninja, si Lola Tupa Channel to. Salamat sa pangarang, Tia Marina. Maliligo daw kami sa mga. Maliligo kayo or maglilinis. Tia Marina, yawag mo sa iyo. Wait lang, hindi ko kayo mabigyan ng ano, jacket kasi ano si Manang ano dun sa may ano, sa may counter. Sa rupong naman dyan, 3-in-1. Andito kami sa Coco Project. Dito sa may Las Piñas. Welcome to Lola Duca's channel. Marami kami nagkaan. Ah, Si ano yan? si Yang Marina. Si ano yan? Si Maestra. Pinagkasabi mo siya. Maestra, kanina ano, pinapili ko na si Lola Duca kung sino ang top 10 doon sa ano, poster making contest. Halika Maestra, ilibre rin kita. Oo, ano, Pinti, nito kami sa Las Piñas. Libre rin kita Maestra, oh. Ano sa? Wala. Sino ano, tara Pinky, suot na. Tara, dali na. Sino yung Dumon's Journey? Ang ganda nga dito, place na inaban namin. Oh, tingnan niyo, oh. Romantic place. Wow, so siya. Sabi niya. Hindi ko bakit kasi ma-extra. Si Tia Marina, si Maestra, ano, Pinky. Si Tia Marina. Yayamanin si Lola Duca. At siyang Maestra, yayamanin siya. Oy, si Juberos pala yun. Hello sis, Juberos. Yung doon. May dulo. Yayamanin si Lola Duca. Siyang may-ari ng Las Piñas. Kaya, Oo, si ano Lola pa Duca. hinihintay niyo? Pasok na. Tara na. Yeah, si Lola Duca po. Yan, oh. Beautiful. Nandiyan naman ako bigla. Kapitbahay ko dito sa Las Piñas siya. Oo, lalago ka. Isama mo na siya sa Ilocos Manang. Bawal. Ayaw niyang sumama. Parang si Lola Duca. Oo, yung ano ko, yung naging video. Nag-apostolic siya. May mga po siyang inaalagaan. Pinili na niya yung ano, kung sino yung top 10 dun sa poster making. Kain tayo. Kanina pa kami magkasama. Kanina pa kami magkasama. Oy, Kanina lang una pa. Anong oras ba? lahat ng nandito na, may entry na kayo para sa ano, sa darating na GLS ko. Ano yung GLS? Grand Life Stream. Oh, okay. Second anniversary ko, 2 years na ako sa uni. Sige, kung ano man ang gagawin niya. Yun na yun. Lahat ng papasok ha.
Dali yung share natin. Yan o, ganda o. Ganda na Ano? Oh. Share ko kaya. Isang Share na mo. sa YouTube. Kay Angelo. Sa Facebook. Okay, share ko sa'yo. Kita ko yung mga friends. Thank you ah. Welcome po. Ayan o, si Mr. Thank you. Yeah. Pinky, pinapalitan ko yung ano, yung chocolate drink ko, ang tamis. Pinalitan ko ng ice tea. Pwede. Hindi ko gusto kasi. Tignan ko kung matamis pa. Miss Kaagap TV Ninja sis. Ang tamis pa rin. Maestra kanina, ang ininom ko at ano, ang chocolate drink ang tamis. Pinalitan ko matamis pa rin. Hindi ako ng anak sa dito. Sabi mo sa kanina, hindi ako ng Share ko lang. ang tamis pa rin. Hello. Oh, ice cream na lang. Pwede pa lang. Oo, pwede palitan. Hindi ko maalam eh. Pwede pa lang palitan eh. Kumusta yung space? Hindi ko maalam na pwede pa naman palitan. Akala ko, ano, kasi hindi ko alam pwede palitan. Pwede pa naman palit. Sis, itutur mo sila dito. Dali mo yan. Itutur mo sila. Itutur mo sa bahay mo. Itutur ko na kayo sa aking ano Bahay. Itutur mo sila. Wait lang. Ano mo naman ako? Pahilaan. Itutur niya kayo sa mansion niya. Ito ang aking mansion. First, Yes. First, yes. sala. Over there is, yes. Palipawin din. Ganda. Masahid din. Tuloy pa yun, ha? Oh, ang ganda ng banyo doon. Marami kami bisita. Marami akong bisita. Yan ang mga bisita namin. Pero, basta kayo. So, diba? Ito yung aking main guest. Yung mga nang edit. Tapos na ito. Ito na bahay mo. Sabi ko nga, ang dami nating bisita eh. Tutur ko kayo. Tutur ko kayo sa bahay ni Lola Duca. Dito ang bahay. Ang dami namin bisita. Ayun. Yun. Ang dami. Paparoon na ako kayo. Ito yun. Pero hindi na tayo paparoon bukas. Mabait sa dito. Hindi ba ito coffee shop? Coffee shop dito sa Vista mo. Parang nawala ako, na-disconnect ako. Nakita mo? Papasukan pala ito. Ang dami ng bahay doon. Ang dami nang ginawa sa akin. Maestra, bakit? Wala ka ba sa school? At nakikipag-chat ka? Ang tamis masyado itong ano. Dagdagan mo na lang. Tapos dagdagan mo na.
coffee shop ni Miss Lola Duca. Kaya sino may gustong pumunta dito? Nagpahili ko pa kanan. Ano to? Oh, yun, si ano. Hi! Hi, Anding Simple Alisa. Nandiyan ka sa Singapore. Thank you. Tara, uwi ka dito sa ano, sa Pilipinas. Uy, one from Singapore. May taga Singapore tayo dito. Simple Alisa. Hoy, 10,000. Tara. Nakakatamis masyado eh. Kaya hinahal. Oh, manong sulungan na. Sinayos natin. Ay, nako, manong sulungan. Parang na to. Hmm. Ang dami kong song. Mag-jacket daw. Siya ka marunong mag-jacket. Kalang. Bigyan ko na Baka lang. mamaya mawala siya pag nag-jacket siya. Bigyan ko na lang ng totoong jacket. Yung totoong jacket na lang daw yung bibigay sa inyo. Hmm. Hindi ako makaka-voice ano, kasama tayo dito. Ayan. Maka-shout out ng lahat. Hmm? Magta 30 minutes na to. Ano mo nagbuka? Patayin ko na. Ilang unang yun na? 23 minutes. Okay lang. Naka-wifi ka. Ang tamis pa. Pag mo pala. Ano? Blue daw. Wala. Sabi niya blue pala. Ano yung blue? Ah, jacket na red. Sabi niya blue pala. Ay, ayoko ng blue. Sige, dyan lang kayo ha. May papapili ako sa inyo kung sino pinakamagandang mag-drawing. Ay, ayun na naman si Maestro siguro. Opo, Ruby, nandito ako sa ano, Pinas. Bakit? Ano sabi ko? Mas Pinas ako, Las Pinas po. Alam dito siya sa Las Piñas, magkapit-bahay lang kami dito. Magkapit-bahay yung dalawang SM. Nandun kami kanina sa SM. Nasa gitna ako ng SM. Sige, ano, oo. Siyempre, na daw ni Manang si Spring. Oo. Sa October 1. Ay, si Ruby kasama sa October. Wow! Uy, ang saya-saya ninyo. Gusto niya namin, may SM po dyan. Oo, maraming SM dito sa Las Piñas. Ano rin to? Pilipinas din. Si Lola Duca, anak niya si Sheverdon. Hindi lang nakasama si Sheverdon ngayon dahil nga walang mapagkuwanan sa anak niya. Tulog sila ngayon. Malamig pa dyan, Manang. Malamig kasi yung ano yung aircon. Malamig ang aircon. Kanina nagpaalam na ako dito kay Beth. Nandun kami sa SM kanina. Kasi lalakarin ko lang yung bahay namin doon sa SM. Hatid daw niya ako doon sa kanto. Nung nakakita kami ng ano, nakakita kami ng pwede magkape muna daw kami. Sige, basta na tayo. Basta maka-akyat sa bundok yung mga delegates ng Outreach Project ni Muxen Mo at saka si Manong. Minggo pa. Ano yung tanong mo? Kung taga Las Piñas daw.
Hindi, mayroon sa sabi. Ay, isa pa. Malamig ba dyan? Hindi. ASX mo dyan? May mayroon pa siyang tanong sila. Maestra, yung TV mo. Magkaka-TV na yung class mo. Sa 17. Siyempre. Wow, excites mo na eh. Sino to si Benny? Ay! Benny! Kumusta? Nanonood ka? Punta ako dyan bukas. Ano? Ay, Bukas. bukas. Benny, pupunta ako dyan bukas. Bukas ba? Punta ako dyan bukas. Nandiyan ka ba? May pasok ka ba? Ay, wala HDMI? Eh, saan ako bibili doon? Sana nagsabi ka sa akin kung nasa Ingles pa ako. Wala na, hindi ako marunong bibili dito, maestra. Sige, Benny. Kita tayo dyan Pwede bukas. ka sumano, mag-order sa Shopee. Mag-order ka daw ng Shopee. Sagot na daw ni ano. Sagot na daw ni Lola Duca. Ay, kasama ka rin sa ito. Ah, wala ko sa akin. Hi, Ading. Silvia Alisa. Wala kang pasok. Sino yung huli? Ay, live star. Ano, nagtatake ko siya. Biro lang yun. Okay, pwede naman. O yan yung oo daw, oo daw. Di bilang ka daw. Isa lang daw ah. Ito lang ba? Sa TV lang, bukas mo lang. TV binabili ko. Oh, ayan na. Meron ka na. HMDI ba? HDMI. Bilang ka tayo sa Shopee. HDMI. O baka, ewan ko, kailan niyo bibili. Padala niya sa'yo. Kailan ba kayo magkikita? Wala nang bawin. Sa ano, alis na kami sa Friday. Friday na kami. 6-8. May locos. Doon sa lugar nila. Paano ka ano yun? Ibibigay sa'yo? Ay, naku, bahala na si Maestra. Ipa-LBC mo na lang. Baka mas mahal pa LBC Maestra. Naku, ikaw kasi, kung ngayon mo lang kasi sinabi eh. Friday nasa vegan kami. Nag-Airbnb kami sa isang, ewan ko doon. Basta 11 beds. Ano, 11 beds. Sa vegan. Hanapin ko si Chabet. Hindi. Bali na nalampasan mo na tinahanap. Oo. Okay lang, di ba bakit kami ng 17? Nagawa mo na yung banner, Maestra. Pinky, pakantahin ko si Lola Duca. Hindi. Pwede ko kasi hindi ano. Kunyari, saan yung kita ng details sa Hindi, gusto lang. Hindi, basta sabihin mo makakita na naman tayo. Sige, sige, sige. Gusto mo pwede rin sa banta. Kasi nandito kasi sa Pilar. Ano eh, dalawa pang date.
malayo na yun. Dalawa pang gate. Dito sa gate. Dito lang sa gate. Kahit wala ka na. Marami natin yan. Sige. Kasi certificate ay papaprint niya. Wow, galing naman. Nakaprint pa. Maestra, huwag mo na i-frame. Mahirap dalhin. Papel na lang. Palaminate mo na. Huwag kayo po. Papel na lang. Ako na bahala. May laminator ako sa office ko. Oo, no? Huwag mo i-frame. Mabigat dalhin. Si Pinky, sinasama ko sa Ilocos eh. Ayaw niya. Strict daw parents. Ano lang yun na yung DMI. o HDMI lang yung mga connector. Ikaw na Connect ka na bahala. TV. May nabibili namin sa mga ano din. Yung mga jack. Yung connector. Ano po oras? Work. Hinahanap ko lang si Yamol ko. Ito si Yamol ko. Nag-miss ko yun. Dali, magpasukan sa kanila. Pinatagal ko Ang dami sundalo. Sabi ng sundalo. Pinatagal ko lang para kapit na kapit siya. May mga ano yan, ha? Ay, kaya ko tibis kong ako ah. Maestra, kaya ko tibis kong inugadaan. Nga nagasang, kanati kangkong na. Inugadaan nabis ko. Hi, Jogeros. Si Pinky hindi na makatulong. Ginatan, Juan Maestra. Ginatan. Ito na si Sili na, medyo manghang ng konti. Tapos, lagyan ng kangkong. Ating Cynthia Alisa. Asa? Ganda-gandahan ang post natin sa Facebook ha. Ano ba yung artista na yun? Ginaya mo ng damit. Post natin. Ay, nako. Kasi kung dito pa kami magkasama nito, alauna. Anong oras na? Isang buwan na kami magkasama. Dami mo ng record. Sige, dalang kita. Ay, maestra. Bigyan mo daw si si Pinky ng cornet na Ilocos. Ipaano mo sa akin? Ipadala mo sa akin. O, maestra ha? Cornet na Ilocos para kay Pinky. Cornet. Marites din. Hindi kasi cornet. May binulong ako. Binulong ko, maestra. Confidential. Na-ebs na ako. Gusto ko na umuwi. Kanina pa kami magkasama. Nainip na si Manong. Na-ebs. Kainin natin. May pinili ako sa supermarket. Ang dami kong pinili ako shampoo. Puro shampoo. Kasi ito yung favorite shampoo ko. Mura lang kasi dito. Mahal sa Amerika. Dami nag-holding siya. Apat. Holding si Oh, maestra si Simple Alisa din daw. Bingka. At saka longganisa daw. Ay, wala kasi sunsilk. Maestra nag-sunsilk din. Ganda yan. Kanya. Tapos maglalakad lang ako. I
pa-flower pa si Lola Tuka. May pa-flower pa si Lola Tuka sa akin kapag dating na. Bigay-bigay niyo sa akin flower. Pag-alpam daw. Oo nga eh. Dahil sa pang-FB, mga damit mo, beautiful. Pa-arbor ka ng isa sa mga ano mo, one-piece dress mo. Ang dami kong pinabalik. Bebe, hindi bibing ka. Hanapin niya anak. Bebe, hindi bibing ka. Ah. Mag-out na kami. Gusto mo lang doon? Na-heads na. Ay, naku, pakita ko pala itong binigay sa akin ni Lola Buka. Nagpapalabar. Okay. Ito bigay niya sa akin, oh. Oh, bigay ito ni ano, ni Lola Buka. Oh, ganda. Oh. Oh, Pinky, bigay niya sa akin. Hingi ka rin ng bag. Ganda. Hindi na magkandog kasi manang edit ko. Hindi na rin. Kasi hindi ko maiuwi. Wala akong sasakyan. Maglalakad ka lang ako. Tayo ko na yan para makakala na tayo. One, shampoo pa muli. Pinatang ko ka ng Ina de America. Naku, pag kayo nagkita matagal kayong magkakasama. Magdamak kayo. Magbababay na kami. Salamat. Hindi, ano pa lang. 38. Salamat for watching. Alis na kami, uwi na kami. Kanina pa kami launa magkasama. Ano oras na ba? Bye-bye. 4:30. Oo, 4 na oras na kami Oo, magkasama. 1:30 kami nagkita eh. Okay, bye. Bye! Thank you. Ingat ka